Hello mga Yinians, DCB TV. Please na po ito sa YouTube channel. Gusto ko po sa video niya upload ko. Yinians, ito na yan sa may High Point Bistro dito sa may sa may Baguio City. Yinians, ito pala yung yung nasa likod nito. Yinians, dito sa harap niya ngayon is yung cathedral. Pagkalian ng Yinians. Yinians, yung Cathedral Church. Yinians, ibablog ito yung Cathedral Church. Dito tayo sa ito yung Cathedral Church ng Baguio City. Ito naman yung Yinians. Halos tapat na siya sa Cathedral Church. Ito yung High Point Bistro. High Point Bistro yan dito sa Baguio City. Tapat na halos magkalapit dito sa loob ng Cathedral Church, yung High Point Bistro. Ito yan, halos magkatapat lang sila. Yinians. Yinians, ito yung view ng view ng High Point Bistro. Yinians, yan sa likod natin yung High Point Bistro. Yinians. Pakita ko siya yung view niyan sa baba. Yinians. Sa High Point Bistro, dito sa terrace nila. Ito yung likod ng High Point Bistro. Ayan. Yinians. Hello mga Yinians, DCB TV. Please na po sa video channel. Tutusin ko na sa video niya upload ko. Yinians, dito tayo ngayon sa may High Point Bistro. Mga Yinians, tingnan natin yung pagkainan dito sa High Point Bistro. Roger, upline. Kaya upline. Ayan. Dito na yung pagkain sa High Point Bistro. Ayan. Ito yung pagkain nila. May daing, 2 itlog. May kape din. Ayan. Tapos may halaman. Ayan si Upline Roger. Yan mga Yinians, yung pagkain dito mga Yinians, bangus. Meron din galing to sa siguro Pangasinan yung bangus, lugupan. Ito yung dito, recipe dito. Ito sa High Point Bistro. Yan mga Yinians, meron din gulay. Okay. Yan, bibisyo naman. Sana sa mabuting kalagayan, keep safe, and bye-bye.